last night. Ha? Ganda ng video mo last night. Ay, wow. Thanks, sis. Vibe. Pizza vibe. Pizza vibe. Tamad ko kasi lately eh. Is the blind items. Ganda na kayo. Sumalating na sila. Open na. Yay! Picture na lahat. Uy, dali, dali, dali. Pakita niyo. Ayaw mo makita niya. Parang sarap din drinks. Paano ulit ito natusok ulit? Busog ako. Roasted. All the way in Pampanga. Hindi ko nga alam eh kung kita. Ang grabe na, pwede nang laslasan. Gusto ko yung kanina yung nakahiga ka. It's a Christmas tree. Oh my God. Double ganger. Isang celebrity po ang ating sisi. Ano masasabi mo? Yung elevator. Industrial. Industrial. Brutalist. Brutalist. Nakapagpasisa ng adjective. Ano yun? Old Japanese. Oo nga eh. Pinay. Ito yung light sila sa ilalim, no? Oo nga eh.
yung ano, yung may nakatayo pa. You know, minimalist. Parang mandanan sa bahay dati dinalayan. Ayan, isisintas ko muna po eh. Pa naman ang nagpaakyat sa akin ng maayos kanina. Ayos, di ba? Solid. Paano ma'am? Paano? Tuloy-tuloy. Ano ginagawa mo, boy? Ganda ang taray. Parang St. Paul's Cathedral. Oh. With his long-awaited, the most beautiful. Pangilang version na to ng kape mo sis. The moment of truth, the most special. The most. Game face on. You know si Angelique. Angelique. Kanto. Kanto. Ang bongga ng parol nila, oh. Yes. Uy, ganda. The Dada Club! Mix with plain arrows! Closing time. Take me home. Ano gusto niyo i-play ko? Anong title? Here's Closing Time by Semisonic on Spotify. Yan. Hey!